Welcome back. Yan. Papunta na po kaming Puting Bato. Dito muna kami, Nay. Yan. Papunta po kaming Puting Bato dahil doon po kami maliligo. Tingnan mo, ang bilis na nila. Ayun sila, nasa unahan. Tulita. Yan. Makadto kami sa bukid. Kaya nga, kayo papayag sila na matulog tayo nga kami ganit. Wala rin. Hindi ko naman kalaing matulog tayo dito. Bawin sila. Makandos kami nila. Makadto kami sa Taramnan. Mataram. Nantaway. Ang daming gabi, oh. Madulas yung tsinelas niya eh. Tagalin mo. Bitbitin mo. Bitbitin mo yung tsinelas mo. Sinilas mo. Ay. Tigas ng ulo. Tagalin mo. Yan. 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 Oh, yan gagawin mo. Diba? Madulas. Aabangan ko kung sino madudulas. Tapos ako pala nadulas. Papaalan ako nito. Pagbaba na yun. Yan. Yan, saya yung mga bata. Naku, bibilis ng mga bata. Trekking. Trekking is real. Sino nadulas? Yan na. Gaya, dumausdos ka. Dahan-dahan lang sa lakad. Ba madali ka eh. May obstacles, so. Ito po, ang nabili kong kasyenda. Ay. Ito po ang nabili kong kasyenda. Lahat po na nakikita niyo sa video, kasyenda ko po yan. Ay. Wow. Saan? Ayan. Naku, bibilis po nila. Ayan na sila. Sumain ko lang tayo. Ayan. Ang bilis nila doon. Nasa baba na sila. Si Madam. Tuwan-tuwa si Madam.
tagakuha ng video tsaka picture. Laging nahuhuli. Ayan. Dito po sila maliligo. Maglublob ka na. Sana all. Umulan kasi kaya medyo mainit. Wait, sana all. Bakit? Hindi ka ba lulublob malit? Wala ka na extra damit? Pag ano ka na lang, pwede mo na yung t-shirt. Tapos, di ba may extra short ka? Wait lang guys. Taas. Yun doon, di ba po? Yung pinaglalabahan nila tumuday. Uwi naman tayo mamaya, magbabasa na ako. Pwede naman yan, di ba man? Hindi naman yun na ano, di ba? Kahit meron siya. Hihin po yan eh. Ang lamig! Ay, wag! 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 Doon sa kanila, Bin. Susuwi na lang akong basa. Kaya nga. Para may damit ba? Para short na may basa. Eh, sisid. Style. Ayun ako sa malayo. Bungkalin natin. Kaya. Yan na, maano na yung tubig. Asan yung puting bato? Abi! Puting bato ba? Uy! Ayun tayo. No.
tita, magpupula ako. Bala kayo dyan. Sige, sige. O sige, guloy natin. Puro ano naman na ni Ate Dana yun. Ibag. Aray! Lawin! Wag doon sa dulo! Doon na sa dulo!
Uh-oh. Alam mo yan! Oh, magkakaling gold ako! Okay. Pauwi na po kami. Ayan. Meron kaming bit-bit na hala. Ano to? Halaman. Ano to? Wala
Gulayan. Labong. Labong. Saging. Ano to? Avocado. Meron pa eh. Wait lang. Gabi. Ayun naman, kamuting kahoy. Galing kami probinsya eh. Oh, meron kaming kamoting kahoy. Oh. Yan. Yan. Picture-picture na kayo. Oh, yung dalawa dun oh. Nag-enjoy ba kayo? Nag-enjoy ba kayo? Ay, nag-enjoy ba kayo? Yes. Yes. Namin, yes. Yes. Tingnan mo ito. Si nanay. Yes. Yes, yung si Nanay, yes. Ingat kaya na. Ayan o, yung madam namin nakakuha ng halaman. Sarap siya kanina habang nangunguha. Ayan. Bye. Bye.